babangon na. Gising ko pa lang sa umaga, sumasaya ang gising ko pag naririnig ang boses mo. Pagising ko pa lang sa umaga, kwento mo ang hanap ko, bumubuo ng araw ko. Tambala na! Nicole Diala at Titan Jello! Magandang morning, mga kabisyo. Maulan na morning, mga Gen X. Let's go! Shoutout sa lahat ng mga Gen Z na nakatutok ngayon sa amin. Nalilalabanan ng buhay. Yan. Kahit Laban hirap na hirap lang. bumangon, patuloy pa rin sa pagtanggap ng mga hamon. Very good. Kaya makinig mabuti lahat. Umulan, umaraw, tuloy pa rin ang biyahe. Hindi tayo susuko kahit ano mangyari. Laging tatandaan, kasama mo kami, di ka na mag-iisa. May kasama ka, kaya tara na, tambala na, nandito na nag-iisa. Magayo na marikit, kumikinang sa paningin ni Cole, Hiyala at Titan Jello. Pampabuene sa umaga ninyo. Break it down, yo! Break it down, yo. Check it out. Check out mo na yung nasa cart mo. Check it out. Wala na ubos na yung sahod, mag-check out pa. Aya mo, hindi, at least, hindi, sige, dyan muna siya sa cart. Marami, nag-add to cart ka ba madalas? Parang hindi kayong Hindi, tipo eh. Hindi ka hindi, tipo. hindi. Wala, hindi ganon. Oo, walang pang add to Walang pag... kami naman nag-add to cart pero hindi na check out. Yan, di ba? Madaming mga, hindi ko alam kung yung mga Gen Z, may mga bagay kayo na kahit hindi nyo kailangan binibili nyo o mas nag-iisip na kayo. Kasi marami kaming mga, feeling ko karamihan sa mga Gen X, tapos mga millennial, marami kaming mga tambak-tambak. Yung mahilig kami sa mga bagay-bagay. Nag-hoard kasi may mga bagay na at saka sentimental kami. Totoo. Sentimental kami. Gusto Yung mo balat pala. ng candy. Ay, nako, tissue Yung na ginamit palara. sa unang date. Hindi na ba kayo senti? May mga taong ganun, iilan. Oh, pero generally, Kasi sayang naman. Oo, magandang may meaning, binibigyan natin. Pero Oo. kung tatambak mo lang din naman tapos kasi minimalist na kayo, di ba? Mm-mm. Mga karamihan, ewan ko marami Ayaw naman akong... ng tambak. Correct, kami ganun parang very, sa generation namin na lahat ng bagay ay merong meaning. Totoo. Ito yung tuwalyang ginamit. Yan. Oh, yan. Tuwalyang pinampunas nung Yan. nung pawis ng crush, mga ganyan. Tapos mga ano pa yan, nung nauso-uso pa yung mga album-album, may mga ganyan pa, nagsinas-scrapbook namin yan tinatabi talaga. Tinatabi talaga, ganyan. So ang mga Gen Z, wala na masyadong ganon. Ayaw na namin magsiguro. Hindi naman lahat May Oo, mga Gen may mga Z sentimental pa rin. Oo, at millennial na nagtatabi ng mga regalo sa kanila. Correct. Pero kung alam mo naman na nag-break na kayo, Bakit pa? wala na kayo, ba't mo Para pa itatapon? saan? Tapon mo na yan. Sa bagay. Di Sa ba? bagay. Kung sa tingin mo, ngayong oras na ito, wala kayong pasok o kaya work from home, may mga bagay na tambak dyan sa bahay ninyo na pwede mo nang i-let go. Isama mo na yung feelings kasama nung bagay na yan. Di, go ahead and do it kung pabigat din naman Totoo. siya sa buhay mo. Ano man ang henerasyon mo, kung ito ay nagpapabigat sa'yo, bakit mo i-allow na magsistay sa buhay mo, di ba? Speaking of pagtatabi at masyado kayong sentimental, ang ganda ng pag-usapan na ito Bakit nga ba ang mga ante at kahit yung nanay ko Sentimental din? Oo. Ano yung mga bagay nung na nasa bahay ninyo kunyari, na... garapon. Ayan, oo. Binigay pa sa akin ng lolo mo yan. Correct. Tabi natin yan. True. Magagamit ko yan. Hindi, tsaka ito kami may ganito kaming feeling Kunyari ako sa closet. Meron ako dyang mga damit na mga tinatago ko kasi feeling ko maipapamana ko pa kasi may meaning ito. Oh, totoo. Feeling ko may papamana. Tapos yung madami akong mga damit nung extra small pa ako na feeling ko magiging extra small pa ako. Di ba may ganun kaming pakiramdam na hindi, meron pa tong patutunguhan. Meron dahilan kung bakit ito nandito at bakit ito natatago. Ganyan. Nagamit ba? Nagamit? Hindi, bakit?
Nangingialam ka. Gusto namin i-collect eh, di ba? Di, pero sa totoo, I'm one of those persons na mahilig talaga. I'm a very, very sentimental person. So kapag ka merong binigay sa akin na isang bagay, talagang tinatago ko ito, tinetreasure. Noon nga, Ingatan. alam mo yung mga kapag kami nagbibigay sa akin ng flowers dati, ine-effortan ko pa yan eh. Tatanggalin ko isa-isa yung mga petals. Tapos? Tapos patutuyuin ko, lalagay ko sa garapon, gagawin ko pupuri. Ay. Mga ganon. Diba, hanggang sa inamag na siya, mga ganon. Tapos hindi ko pa rin siya itatapon kasi yung flowers na yun, bigay ng someone. Grabe, no? Grabe talaga. Mas sentimental. Pero, syempre, as we grew older, na-realize namin na may mga bagay naman talagang dapat mo nang itapon. Dapat. Kung ito'y pabigat, ito yung dahilan kung ba't may mold sa bahay ninyo. Tama. Ito ang dahilan kung bakit Amoy ipis na amoy yung kwarto ipis mo. na, correct. Let go mo na. Tao mo na. Oo, may mga bagay talaga na kailangan na po talaga nating i-let go. And we're not just talking about things. We're also talking about people. Tama. Yan, 'di ba? Kung yung taong yan na nasa buhay mo, walang ibang ginawa kundi bigyan ka ng konsumisyon, bakit nandiyan pa rin sa buhay mo? Tama. Paki-explain with feelings. Oo, tsaka Diba? shout out dun sa naregaluhan ng unan ng shota niya. Tapos? Kung ayaw mo itapon, laban mo naman. Oo naman. Ay, May laway nilalaban na. pala. Di ba? Tanggalan mo naman, palitan mo naman ng Di ba? Kobre. Correct. Huwag tayo po mga masyadong sentimental. It's okay to remember things, but if these things ang dahilan kung bakit nagiging mabigat na ang iyong kabuhayan, edi wag na nating gawin yan. Kaya nga sinasabi ko pag ganito na nasa bahay ka, tapos tingin-tingin ka sa mga bagay-bagay dyan. Sabi ni isa kong kaibigang madre noon, kapag ka daw ang isang bagay, syempre, Bait naman na kaibigan mo. alam mo, magugulat ka sa Parang akin. nahiya ako, ante, Magugulat ka sa sige. akin sa aking phone book. Ang Okay. phone book ng mga ante ganito. 'Di ba? Meron kami father. Kasi natanda ko na nagkasakit yung anak ko, parang na-realize, ang dami ko palang kaibigang father kasi nag-send ako to many messages sa mga father. So bukod sa mga father, meron mga sister. Okay. So bukod sa mga sister, balikan ko yung sister kwento mamaya. Octopus na naman ako eh. Sorry na po sa ante ha, nagbe-brain fog yan. So father, sister, tas kami mga ante, ganito kami. Halimbawa, hindi namin masyadong kakilala yung tao pero kailangan namin i-save yung kanyang number. So lalagay ko doon, Kuya Baldo upholstery. Yan. Galing. Aling po nang nagtatahe. Yan. Ganon. Ewan ko, ganon ba kayo? Hindi naman. Kami ganon eh. Parang Kuya Edwin Incheck. Ganon. Mommy Rachel, classmate Prince. Ganyan. Grabe, no? Ganon yung mga phone book po namin. Sa amin, Pang matanda add na lang. eh. Add mo na lang ako sa Facebook. Ay, oo Follow nga, mo no. na lang ako. Sa bagay, no? Kami talagang may contact eh. Oo. May mga contact numbers. Syempre iba na, no? Mami walang internet. At least may matatawagan. Tama. No? Diba? O mabalik tayo sa kwentong sister. Sabi ni sister sa akin, Ano sabi? kapag ka ang isang bagay daw, isang gamit, ay 6 months na nasa closet mo, tapos hindi nagagamit, ibig sabihin it's meant to be shared. Dapat ibigay mo na. Dapat ibigay mo na yan. Or pwede mong ibenta. Diba? For all you know, pwede ka pang kumita kahit konti. Tama. Diba? Huwag mo na itambak dyan sa Wag ano mo. na. Hindi ka na babalik sa extra small ante, sinasabi ko Tama. sa'yo. Kaya mga kabisyo, teka lang, maputol lang kita ante. Muli kami magbabalik, dire-diretso lang po tayo. At shoutout po sa lahat ng mga mahilig magtabi ng gamit na hindi naman talaga. True. Kailangan na. Kailangan mo na i-let go yan kasi ni-let go ka na niya. Tama, aray ko naman. Chokit! Ito para sa kanya yung awitin na to. Ah? Ito, Ano yan? malungkot to. Ay, para sa'yo. Hindi ka na niya type! Aray!